Hello, good morning mga idol, ma'am and sir. Ito po tayo ngayon sa bundok. Pumunta po ako sa aking anyugan. Nag-ikot po ako. Mayroon po sama ng panahon dito ngayon sa Bicol. Epekto ni Bagyong Igay. Pero thanks God kasi hindi dumaan ang Bicol region. Yan po ang sama po ng panahon. Halos nagkakalat-kalat ang ulan. Ang ganda po ng view. Maraming salamat po mga idol sa patuloy niyong pagsuporta sa aking mga videos at sa inyong pag-like at pag-share. Pa-share po ng aking video sa mga nagsa-subscribe po sa hindi pa. Maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po kayong magsawa panonood at abangan niyo po laging aking mga update na video by next few hour. At malaking tulong po ito ninyo sa akin. Kailangan ko po ng other source of income para po makatulong ako sa aking mga pag-aaral ng aking mga anak. Maraming salamat ulit mga supporter ko at nagsusuporta pa. Pa-share, like, follow po ang aking video. Ayan po yung baba. Ayan. Ayan po yung highway sa baba. Ayan o, umuulan sa parte ng Kabusaw. Kabusaw po siya. Ayan, dito naman sa parte dito ay ang bayan ng Ligmanan. Again, maraming thank you po sa lahat at good morning po sa inyo. Thanks po sa patuloy niyong pagsuporta at pag-like and share. Pag-share naman po yung aking mga video mga ma'am and sir, mga idol. Good morning ulit. God bless you all the time.